nakapagpahinga, ha? At uh, ako naman po ay uh, nakapagpahinga at handa um, na naman, sumabak sa isa na naman linggo. Pero laman po, nung nakalipas na linggo, sa lahat ng ating uh, peryodiko at balita, ay yung naging explosive na revelasyon itong si retired Colonel Garma, na dating chairman ng PCSO, na di umano, ay merong isang payment scheme para sa kapulisan Uh, na magbibigay ng reward para doon sa papatay sa mga drug personalities. Pag-usapan po natin yan. Well, unang-una, no? ano ba yung mga non-negotiable natin? Ang mga non-negotiable natin ay eh, lahat tayo bilang mga tao ay mayroong karapatan. At ang pinaka-importating karapatan ay ang karapatang mabuhay. In fact, yung karapatang mabuhay, yan po yung karapatan na tinatawag na non-derogable wala pong estado na po pwede magpalusot, na wala silang obligasyon na protektahan at itaguyod ang karapatang mabuhay. So, yan po ang number one non-negotiable natin. Pangalawa, dahil la uh, meron pong karapatan, binibigyan din ng estado ng obligasyon. Anong obligasyon ng estado kapag ang karapatan ng karapatang mabuhay ay malabag? Well, unang-una po, dapat bigyan ng mabilisang remedyo sa ayos sa patas na lokal ang biktima at yan po ay yung obligasyon nga na investigahan, litisin, at parusahan ang pumatay. Now, kapag sinabi natin yan ang obligasyon ng Estado, sino ang gaganap sa ganyang obligasyon? Well, syempre ho, ang obligasyon ng pag-iimbestiga ay obligasyon ng kapulisan. Ang obligasyon ng paglitisin ay mga piskal ang at ng hukuman dahil sila nagbibista at sila'y magdedesisyon kung nagkasala o hindi ang nasasakdal at yung obligasyon ng parusahan ay yung ating mga kulungan. At tayong mga mamamayan, tayo ay kabahagi din tinatawag ng tinatawag na pillars of criminal justice system. Dahil tayo dapat, alam natin ang karapatan natin at dapat tayo nagsisiguro na yung mga pillars ng criminal justice system ay gumagana. Now, having said kung ano yung mga non-negotiable natin, ano tingin ko dito sa naging revelasyon ni Garpa? Well, unang-una, -una, bilang isang abogado, ha, wala pa pong napapatunayan yung affidavit at testimonya ni Garma. Bakit po? Dahil kung susundin natin yung batas sa na tinatawag nating evidence, ang isang affidavit po, o isang testimonya na isang testigo, na hindi sinubject sa cross-examination, na hindi binigyan ng pagkakataon si Presidente Duterte at iba pang dinadawit niya na magtanong na mga na tanungin si Garma dun sa mga sinasabi niya, yan po ay hearsay. Kumbaga, hindi po yan nagpapatunayan na kahit anong katotohanan. Kinakailangan po para matanggap yan bilang katotohanan ay bigyan ng pagkakataon na madinig ang mga akusado. So ngayon po, bagamat yan ay naging headline sa mga peryodiko at naging first story sa lahat ng broadcast um, media outfits natin, wala pa pong napapatunayan yan. Yan po ngayon ay hearsay. Now, ano bang masasabi ko na ang nag-iimbestiga dito sa EJK ay ang Quad Committee. Well, alam niyo naman, hindi ako masyado fan ng Quad Committee na 'yan, no. Pero meron po akong dahilan. At yan po ay dahil sa decision ng ng ating Korte Suprema, no. Doon sa kaso ng ang dami po niyan. Ang um, versus Executive Secretary, uh, versus some um, Senate Blue Ribbon Committee, Neri versus sa uh, Senate Blue Ribbon Committee, at saka yung pinaka latest po, no yung ONG, Lincoln-ONG versus um, Senate Blue Ribbon Committee. Lahat po yan, e-consistent eh, ang naging desisyon ng Korte Suprema, na ang mga kongresista at senador, ang kanilang kapangyarihang mag-imbestiga, bagamat meron silang ganyang kapangyarihan, ay para lamang sa in-aid of legislation. Dapat dun sa binubuong mga batas. At kapag ang kanilang dahilan ay gaya ng sinabi ng Quad Committee, kailan Lamang, na in-aid of prosecution, hindi po tama yan. Dahil ang prosecution po ay trabaho ng ekotibo. Yan nga po yung sabi talaga ng Korte Suprema doon sa Bengzon. Na kapag ang ginagawa ng hukuman ay maglitis sa posibleng paglabag sa isang batas na kriminal, yan po ay overstepping the boundaries. Ibig sabihin, wala na po yan sa jurisdiction ng Kongreso. Dapat ang gumagawa niyan, mga piskal, at dapat ang paglilitis ay nasa hukuman. Eh bakit pa humigan niyang prinsipyo? Ano naman ngayon? Eh halal naman ang taong bayan yan. Bakit hindi po pwedeng mag-investigate din ng Kongreso sa mga bagay-bagay na po maging dahilan na mapatawa ng pagkakakulong na parusa ang kahit sinong iniimbestiga? Well, ang dahilan po ay dahil sa hukuman, meron po tayong mga um, uh, rules na dapat sundin. No? Pangunahin na dyan yung rules of evidence. Nagay na, na akin sinabi no yung testimony ni Garma wala pong ibig sabihin pa yan kung sa hukuman yan. Kinakailangan merong cross examination. Bukod pa dyan, eh meron din mga bagay-bagay ng credibility ng witness. Yung tao ba na self-confess na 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 drug personality guy ni Kerwin Espinosa, yan ba'y dapat paniwalaan? So yan po ay talagang bihasa ang mga abogado at mga magistrado na inaappoint sa hukuman kaya nga po meron tayong minimum number of years of practice required bago ikaw ay maging isang wes para sigurado na bihasa ka sa law on evidence. So, ano ngayon ang tingin ko dyan sa investigasyon ng kamara dyan sa quad? Well, siguro naman obvious na kaya naman talagang nagkakaroon ng investigasyon sa quad e eh para talagang pulbusin ang mga Duterte at ang kanilang aliado. At isa na nga ako doon. No? Pero, ang nangyayari tuloy, dahil ang kanilang motibo ay para pulbusin ang uh, mga Duterte para bagang nababaliwala yung karapatang pantao ng karapatang mabuhay. Dahil kung talagang ang interest nila ay bigyan ng katarungan ang mga biktima ng mga EJ case na ito, eh dapat hinahayaan nila na ang piskal at ang hukuman ang magdinig ng kaso. Dahil kahit anong headline ang magreresulta o magiging resulta ng kanilang investigasyon sa Kongreso, hindi po yan dahilan para mabigyan ng katarungan ang mga biktima. Kinakailangan idaan pa rin po yan sa tamang proseso sa preliminary investigation, sa harap ng piskalya at sa pagdinig ng hukuman. At matapos mapresenta ang ebidensya ng mga ng estado na siyang uh, uh, tumata'yong complainant at ng akusado, magkakaroon ng desisyon ang isang hukom. Now, so paano natin ngayon tatanggapin o paano dapat nating um, anong tingin natin dapat diyan sa uh, nangyayaring investigasyon sa Quad. Well, talagang yan po ay politika. Yan nga po ay dapat ay, ay talagang intensyon niya ay duruge ng mga Duterte. Pero ang problema diyan dahil ginawa nilang politika ang uh, pagpapatupad at pagtataguyod ng karapatang pantao, eh nandiyan yung katotohanan na as a matter of politics, E 88% po ng Pulse Asia survey ay nagpapakita na 88% ng ating mga taong bayan ay aprubado ang war on drugs ng ating Presidente Duterte. In fact, kinikilala siya na ang pinaka niyang nagawa ay e itong war on drugs. Hindi ko sinasabi na um, palibasa, accepted ng tao, ay e tama na yan. In fact, ako po bilang matagal nang ng karapatan ng ay importante na lahat ng biktima ay mab ng katarungan at lahat ng pumatay ay maimbestiga, malitis at maparusahan. At nagkaroon naman po tayo ng paglilitis na ganyan. Naalala niyo yung Kerwin, Kerwin, Kerwin ano ba ang apelido niya? Um, De Los Santos ata yun, no? At saka may dalawa pang kaso. Proud na proud si Pau Chief Acosta every time na sinasabi nila na wala raw prosecution dahil ang Pau ay tatlong kasong napanalo at naparusahan ang mga pumatay, no? So meron naman po talagang remedyo at yan ay para sa ating hukuman na dinggin ang mga kasong ito. Now, balik tayo doon sa investigasyon ng Quad. Dahil pinuliti ka, kung akalain nila na magagalit ang taong bayan dahil sa mga naririnig nilang mga ebidensya, well, sa tingin ko po, kung totoo talaga at sa tingin ko naman, totoo yung survey na yon, eh hindi mababahala ang taong bayan. Dahil 88% nagsabi na-approve sila sa Warren drugs. If at all ito ngayon ang magiging basihan kung, kung, bakit ang mga, mga kababayan natin ikukumpira ngayon ng sitwasyon doon sa panahon ni Presidente Duterte. At wala pa po akong na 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 mamamayan natin na nagsasabi na mas tahimik ngayon ang ating mga komunidad kung ikukumpira sa panahon ni Presidente Duterte. Ang sa akin lang naman po, kung susundin talaga natin yung uh, tinatawag na separation of powers sa pagitan ng ating hukuman, sa ating uh, lehislatura at ng ating ehekutibo, e dyan po gagana yung proseso. Pero habang ang isang sangay ng gobyerno, gaya ng isang lehislatura na dapat gumagawa ng pulisiya na ipapatupad ng ating ehekutibo, ay maghihimasok sa katungkulan ng ehekutibo na litisin ang mga kasong kriminal, at sa jurisdiction na hukuman na magdesisyon base sa ebidensya kung nagkakasala o hindi mga eh hindi po talaga mabibigyan ng katarungan ang biktima ng patayan. Ulitin ko po, kahit ilang headline yan sa periodiko, kahit ilang top story yan sa balita, sa radyo at sa telebisyon, hindi po yan magre sa pagpaparusa sa mga pumapatay. Kung hindi po nadaan yan sa tamang proseso, baliwala po ang mga pagdinig na ginagawa sa Kongreso. At kung uulitin ko rin po, no, kung sa tingin nila na ito ay magiging dagok kay Presidente Duterte, alam nyo, hindi pa, sumasa, hindi pa sumasagot si Presidente Duterte, hindi pa humaharap yan sa, sa Quad Committee, hindi ko alam kung haharap siya. Pero sa tingin ko, pag humarap yan sa Quad, sasabihin niya, oh, totoo lahat yan, eh ano ngayon? Hindi ba katungkulan ng Presidente ipatupad ang batas? At ako naman, eh, na, naniniwala ako na malinaw naman ang naging posisyon ni Presidente Duterte pagdating sa EL case, no, sa extrajudicial killings. Paulit-ulit niyang sinasabi na kapag ang kapulisan ay tamang ginagawa, suportado niya. At kapag ito ay hindi tamang ginagawa, bahala at sila sa mga buhay nila. Alam niyo po kasi sa larangan ng karapatang pantao, hindi po bawal sa kapulisan na gumamit ng dahas. Meron pong dalawang requirements para sila ay makagamit ng dahas kasama na yung pagpatay. Number one, kung meron tinatawag na necessity, kung meron pagkakailangan, kung talagang may banta sa buhay ng kapulisan. At pangalawa, yung puwersa na ginamit niya ay proportional, tugma doon sa banta sa buhay na isang kapulisan. Well, uh, tignan po natin kung ano magiging husga ng ating mga kababayan matapos itong investigasyon ng Quad. Pero kung pagbabatayan po natin ay yung survey na 88% ng Pilipino ay suportado ang Warren on drugs at yung katotohanan na 88% din ng uh, ang trust rating at approval rating ni Presidente Duterte nung siya'y umalis sa kanyang puesto bilang isang presidente, eh mukhang mahirap po na dungisan ang pangalan ni dating Presidente Duterte kung ang gagamitin ay ang extrajudicial killings Oo nga pala po, do. No? Isa pang dahilan kung bakit nagpapatuloy ang investigasyon ng Quad dito sa ELK, sa EJKS, na alam naman natin na ito ay katungkulan ng Piskalya at ng Hukuman, ay dahil nais nilang magamit yung kanilang mga nakalap na ebidensya para sa ICC investigation. Dahil hindi nga po kasi nakikipagtulungan uh, ang mga kapulisan na nais ma-interview ng ICC at lalo-lalo na si Presidente Duterte na nagsabi na mas mabuti pang mamatay muna siya bago siya humarap sa mga dahil yung uh, magistrado, parang ang ginagawa ng uh, Quad Committee, sila na yung nangalap, nangangalap ng ebidensya na gagamitin ng ICC. Pero alam nyo po ang katotohanan na po sa Rome Statute na po pwede tayo magbitiw sa ICC at yan nga po ay ginawa na natin at yung pagbibitiw natin ay epektibo isang taon matapos nating madeposito ang ating instrument of withdrawal. At dahil yung ating pagbibitiw ay nangyari dalawang taon na matapos at bago magsimula ang preliminary investigation ng prosecutor ng ICC, eh hindi na po mababalik ang jurisdiction ng ICC na nawala na nung minsan. Ang remedyo po talaga, dito po tayo maghain ng mga kaso sa piskalya, dito po sa Pilipinas litisi ng mga kaso sa ating mga hukuman at dito natin sila parusahan. Totoo po, tatlo pa lamang yung napapakita nating kaso na nalitis ng PAO. Pero, ibig sabihin, kapag sinunod naman natin ang proseso, po pwedeng mabigyan ng katarungan ang mga biktima. Well, maraming salamat po sa inyong patuloy na pagtangkili at sana itong ating uh, panandaliang diskurso ay nagbigay ng karagdagang kaalaman. No? Ang importante lang po talaga is unang-una, -una, maalaman natin kung ano talaga ang katungkulan ng iba't ibang sangay ng gobyerno at kung bakit ganun nga ang naging istruktura ng ating gobyerno dahil ang Iba't ibang sangay, merong kanya-kanyang katungkulan at katungkulan po na hekutibo at na hudikatura ang magbigay katarungan sa mga biktima ng patayan. Maraming salamat po sa inyong muling pagtangkilik at sa muli nating pagkikita ha. Ito po ang inyong spokes ng bayan, Harry Roque, nagsasabi, I love you Philippines, you're the only country that I have, you're the only country that I love.